Oh, maligo di siya kay aron makumot. Pwede nung kayo, pwede na makita. Ano ba? Maligo man ka. Mas tagamay ka dito. Kailangan ka maligo kay bahok na ka. Kapag na makatulog na ako. Yan. Mag-shampoo siguro. Sabon muna si Diwa. Ito yung sabon niya. Para alagang baby. Alagang baby ka daw. Alagang baby ang buway. Ito man baby. Para makita ka doon. Ayan. Ay. Adjust natin. Ako naligo kasi doon sa loob madilim, hindi nyo kita pag mag-video. Tapos nasira yung lights ko, yung pang ilaw. Pili pa ako pa. Kaya dito mainit, hindi madilim yung video, klaro. Dati naman sa gilid, klaro dito. Yung nga konsum sa CR, pero sa banyo namin madilim naman. Hindi klaro.
ginaw. Uy, kay ito naman ron. Hindi naman ginaw. Ay. Wala rin dalion guys. Maligo pambot ko. After nito, may duty pa ako. Love lang ako ngayon. May upload tayo. So, importante yung paano niya. Kailangan sabunan. Maigi. Kabila. Ay. Ayaw mo maligo dong. Ayaw mo maligo. Ayaw maligo duway. Ayaw maligo duway. Ha? Normal lang to, malagas yung balibo niya. Kasi nag-change din yung hair. Tulad natin, may hair fall tayo. Sila din, meron din. Ang aso, meron din mga hair fall. Yan. Ay. Mapaliw ko sa sayang kuan mabe. Kanang nasa kadena niya ba? Ito din natin sa bangko ng computer. Nasa salon. Oh, normal na nagka kuan baho ka. Wala nga, lupad ko ng luway na mo. Wala lang luway. Yan, mag-shampoo na si Ma. Kasusan. Nag-shampoo manggod siya. Nagsapon man siya, tapos ngayon mag-shampoo na siya. Upaw manggod. Kailangan waswasan manggod. Alang raban eh. Alang raban dito. Para humot ang ulo o head and shoulder ang shampoo. Tapos na.
Lasa ka. Matagay sa kubang ko isa mabit. Ito, kuha na ni Duway. Kanang iya ha?